Guys, mayroon tayong re-repair naman dito. Mini electric fan. Cute niya. Ang problema nito guys, kalawangin yung kanyang lagay ng battery. Kaya siguro ito, pinabayaan na nung may-ari. Hindi na, pag nilagay mo yung battery, hindi siya umaandar. Lilinisan natin ngayon ito. Babaklasin natin ng buo. Okay guys, start natin. Uhugasan natin to, sobrang dumi. Tsaka ito. And guys, nalinisan na natin.
Malinis na siya. Eh, babalik natin yung ano niya rito ng battery. Suksok lang dito. Babalik lang din natin yung kanyang mas mahaba itong dalawa kaysa rito. Yung maiksi dito ilalagay. Medyo mahaba dito.